Pare, bagong-bago ang kusina natin. Kita nyo naman. Pare, malinis na malinis. Parang ako, 'di ba? Napakaganda. Parang ako rin. Napakabango. Parang Siyempre, kaya bibinyagan natin to ng special guest. Pare, di ba? Kung makikita nyo, front-facing ang kusina natin ngayon, di ba? Ang dami nagre-request niyan. At siya ang unang-una nating isasalang sa bagong kusina na to. May idea ka ba kung sino? Pipi, di ba? Oo, sure. Masarap yan. Lahat ng pipi, masarap. Di ba, pare? Piolo Pascual? Piolo Pascual? Pwede. Singwapo rin, di ba? Diba? Pero wag na tayong magpatumpik-tumpik pa, pare. Ang bisita natin ay si... Hindi ikaw, ha? Hindi ikaw. Ang bisita natin ay si... Hindi rin ito. Motherfucker, why not me? I'm guest. No. Mother shoot, okay, I go. No. Sige, roll mo na uli intro. Yeah! Sa wakas, Sir Banjo lang naman ang bisita natin, ang bibinyag sa bagong kusina. Ayun naman. Di ba? So, syempre, dahil nandito kami ngayon, ano pa bang gagawin namin kung di magluluto lang? Oo nga, luto naman tayo. Actually, luto lang at kwentuhan. Simple lang, no? Simple natin. lang. Oo. Kasi, si Sir Banjo, kung di nyo alam, imposibleng hindi nyo kilala, pare. Imposibleng hindi nyo kilala. For sure! Kilala yan. Napanood ko yan eh. Saan? Sa Shang-Chi. Di ba siya yung artista doon? Magluluto lang naman kami ng simple kasi si Panlasang Pinoy, pare, tinuruan niya ng isang buong henerasyon ng mga Pilipino kung paano magluto. Pare, ganun katindi ang impluwensya ni Sir Banjo, pare. Grabe. Iba Wala akong masabi eh. Hindi, iba talaga eh. Kasi lahat tayo nakapanood ng video. Kahit anong pagkain Pilipino ang i-search mo. Kahit kamay lang yung lumalabas, no? Oo! Matik! Ang lupit ng search engine optimization. Ala. SEO. Pare, ang lupit. Di ba? Laging siya ang top search. So dahil nga nandito tayo, magluluto kami. Pare, simple lang kasi parehas naman kami ni Sir Banjo dito na medyo simplihan lang yung Simpleng tao lang style tayo pareho. Oo, ng pagluluto, di ba? Kaya simulan na natin yan. Ano ba ang balak mong lutuin, Sir Banjo? Boss, ang iniisip ko, simpleng ano lang, dalian lang natin. Lechong kawali, pero Lechong kawali. super dali lang. Super dali lang. O di kung padalian na din, luto tayo ng ginisang puset. Yun, madali lang yan, Oo pare. nga. Simulan na natin? O, tara. Tara, simulan na natin. Simulan na namin. So, sir, paano ba munang gagawin natin sa lechong kawali mo? Meron na tayong liempo dito. Oo Ano nga. ba ang mga kailangan mo? Sobrang Tutulungan simple kita. itong gagawin natin sa ano. So, eto, liempo na hiniwa na ng manipes, may tubig na kumukulo. Kailangan ko lang ng dahon ng laurel. Dahon ng laurel, coming up. Konti lang ba? Sabi ko, dahon ng laurel, sir. Hindi balde ng laurel. Ganun talaga dito. Kasing diba? bango mo. Naks. Diba? Amoy pinipig. Yan, bago Yun. buksan pinipig, di ba? Lagi ko sinasabi yun, Tol. Oo. So, nilagay ko na, sir. Oo. Kumukulo na. Oo. Idiretso na natin. Kailangan lang natin pakuluin to hanggang sa lumambot na lang konti. Since Konti malakas lang. naman yung kulo nito, as in kulong-kulo. Sana kahit 15 minutes, okay na. Yes, oo. Kasi manipis naman yung hiwa. Eh, Tama. Kung makapalang hiwa niyan, matagal yan, oras yan. Pero yan, okay na yan. Kailangan Antayin mo lang natin ng asin. Mamaya na ako mag-asin, boss. Mamaya ka mag-aasin. Ang gagawin ko kasi dyan, kaya simple lang, no, tatanggalin ko dyan pag lumabot ng konti, papacool down natin, tsaka ko aasinan. Pagkaasin, pilito na natin agad. Yun na Diba? yun. Iba-ibang technique eh. Oo. Kasi kung ako, talaga ako ng asin sa tubig. Pero kung titingnan mo, parehas lang naman maaasnan yun. Yeah, oo. So, hindi natin kailangang magtalo-talo sa mga cooking techniques na gagamitin Exactly. natin. Oo. Pare, kasi parehas namang gagana yan. Oo. Kung saan ka komportable. Exactly. Diba? So, pakukuluin lang natin ito mga 15 minutes. Mga 15 minutes, okay na yan. Okay, sige. So, ako, magsisimula na ako sa aking ginisang puset. Sige. Madali lang yan, pare. Gigisa lang natin yun. So, meron tayong pusit. Meron tayong pusit dito, pare. Napakaganda ng mga pusit natin, hindi babad. Para malaman mo kung hindi babad ang pusit, yan, manipis yung palikpik at tulis pa siya. Pare, importante yan. Tulis na tulis nga, ano? Importante yung matulis, di ba? Ganda pa ng kulay. Ganda ng kulay. Buhay kanina to eh, di ba? Ngayon, pinatay mo eh. Utangin na ka pala eh. Tinanggap na lang yan. May doing laundry. Motherfucker, no? You need silence when doing laundry? Yeah, no, because I hear the music.
Ang sungit ng kapitbahay mo. Oo nga eh. Naku, Oo nga, nakakatakot pala dito. Okay lang yun. Mabait naman niya minsan pag nakaabutan ng pagkain. Ayun naman pala, abutan na lang natin ng pagkain. Yan. So, etong pusit natin, sir, hihiwa-hiwain lang natin yan. Ayun. Pagka talagang tinatamad ka, kahit wag na, buo-buo na lang, ginagawa ko minsan yun eh. Tapos yun nga, pagka itlogan yung pusit nyo, huwag mong tatanggalin yung itlog. Napakasarap ng itlog, ulitin ko lang, di ba? Pero pag may nakapaka yung magaspang, durog na isda yun. Pag may itlog dyan, pitik-pitikin mo lang para at least, di ba? Yung ano dyan, umiikot sa pusit, hindi siya yung sumasabit sa dulo. Kasi mahirap eh, pag hindi mo pinitik-pitik yung itlog sa pusit, baka nandun lang sa dulo, di ba? Baka may isda sa loob yun, hindi mo makakita. Tama yun. Tsaka minsan talaga, para malaman, nahiwa ko na lahat eh. Ayos Pero na. ang gagawin mo, kakapain mo talagang ganyan yan sa loob. Ganun pala yun. Oo, kasi kailangan mo malaman kung itlog ba yun o kaya kinain na isda. Diba? Talagang kakain. Medyo masikip, pero okay lang. Oo nga. Baka Sige, papanoorin na lang kita. Pag tatlo, medyo mahirap eh. Oo nga. Lalaki yung pusit natin yun. Usually talaga, pag ito ang ginagawa, olive oil. Eh, sira ulo tayo. Chicken oil gamitin natin. Oh, tsaka masarap talaga yung chicken oil eh. Oo, masarap talaga. May kulay pa. Bawang, pare. Marami. Uy, Bawang yan yan kasing dami ng pusit natin, pare. Yun. Yan. So para naluto natin dyan, pinusit ang bawang. Pinusit ang bawang, hindi Oo nga. binawangang pusit. Ayun. Oo, yan. Kasi wala tayong ibang flavor na ipapasok dito. Tama. Yun lang talaga, yung native na lasa lang nung pusit Yes. and yung bawang natin. Oo So, nga. damihan na natin. Ang Diba? sarap niyan. Yan. Medyo mahina lang ng konti muna. Yan, konting laro-laro. Yan, okay lang. May sandok naman doon kaso ang layo. Sino ba nag-set up ng kusina? Tinan mo yung sandok ko, friend. Layo, oh. Nagrereklamo ka sa Daddy Jerome. Ay, hindi, ang lapit-lapit lang naman ito eh. Oh, ayan, oh, di ba? Ilang hakbang lang. 1, 2, 3, 4, 5. Lapit lang. Hindi nga ako nahirapan, di ba? Gigisa lang natin to, pero yung browning hindi masyado. Ang gusto Okay. talaga natin gawin dito ay isoften yung garlic para tumamis siya. Okay. So medyo low heat ng konti. Yeah, tapos dahan-dahan lang, no? Yes, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Ihahandaan na natin yung mga kailangan natin dito. Ayos. Tataasan ngayon natin yan at lalagay na natin yung mga set po natin. Yan. Ayun na. Diyan na mangyayari yung magic natin. Yes, oo. Makikihalo ko sa habang ginagawa mo yun, haluin ko rin to. Para pantay naman. Para talaga maging lechong kawali mamaya. Okay. Yan. Woohoo! Pagka yung pusit nyo talaga ay hindi babad, ano nangyari sa'yo? May tama ba yung kamay mo? Mamaya tatamaan ka sa akin. Kapag yung pusit nyo ay hindi babad, hindi siya magtutubig. Hindi siya nagtutubig, pare. Paano nga ba nangyayari yun? Ano yun? Yung ba yung yelo na natunaw? Actually, ano talaga binababad talaga ang pusit sa palengke. Kasi umihigop siya ng tubig. Medyo pinapamaga siya. Yung sinasabi nilang formalin, alam ko sa mga ano na lang yun, mga nagkakalamaris na lang yun. Para hindi masira nga naman. Since wala naman silang yelo-yelo. So, paminta, pare. Kasimpleng luto pero ang bango na yan, ha? Kasi mabango ang pusit, mabango ang bawang. Yes. Tapos siguro, nilabas ko yung asin kaso parang lalagnatin ako eh. Patis ang ilalagay natin, pare. O sige, ako na lang gagamit ng asin mamaya. Yan. Ayos. Tapos na. Parang may Pare. kulang eh. Napakabas. Ano ang kulang? Panula. Panula? Parang dapat may chaser ng konti tapos yan. Oh, diba? I like what you are Dapat insinuating. ganun eh. Tapos ito pang lulutuin ko, oh. Pwede. Parang ano eh. Ang init niya. Hindi naman, tikman mo. Kakainin ko. Kukunin nga. Pero goods na siya. Sa akin. Ganun kabilis, pare. Ang kailangan lang, high quality ang mga ingredients mo, pare. Yeah. And alam mo kung ano yung gagawin mo, pare. Ganun lang kasimple. Yeah, sobrang fresh. Ako talaga, gusto ko yung tsura ng pusit kanina pa lang eh. Tuloy, sayang yan. Naka na lang. Sayang yan. Yan! Malinis yung lamesa namin. Pwede. Kanina nga, dyan ako kumain eh. Yan, pare. Napakabilis, napakaganda. Diba? Napakasarap. Parang first time mo lang. Masarap tsaka mabilis lang Masarap. din. Diba? So ngayon, palalambutin lang natin yung kay Sir Banjo and mamaya ng konti, ipiprito na natin, pare. Okay. Okay na yan, sir? Pwede na yan. Pero kung gusto talaga ninyo na talagang maging okay na yan, dapat patigasin, palambutin pa natin. Pero madalian niya, di ba? Tsaka simple. Simple Tingin ko lang. okay na rin to. Hindi siya magiging perfect na lechong kawali, pero pwede na yan. Ako mas gusto ko actually yung medyo may chew.
lalo kung pangpulutan. Ayun. Di ba? Oo. Kasi, sir, pag masyado malambot, ang bilis lunukin. Nauubos agad yung pulutan. O tama ka doon. Dapat yung papahirapan mo muna yung namumulutan, Oo, di ba? tama, Yun, tama. Mas tumatagal. Tama. Meron na rin actually kami ditong mantika na pinapainit. Uy, ready na. Diba? Ayan, oh. Mukhang Malapit na. tatakbo tayo nito mamaya pagkalagay sa mantika. Yan. Pero asin Kaya nga may muna takip natin. Oo nga. Hindi na ako magpapaminta. Ayoko kasi masunog yung paminta. Yun, nasusunog kasi ang Ah. paminta sa sa mantika. Yeah. So, yung konting asin na yan actually, babalitarin ko lang to. So, hindi naman sa nagtitipid ng asin, ano? Ayaw natin maging maalat masyado eh. Tama, tama. Kakamayin ko na sir, kahit mainit. Kakamayin mo na. Oh. Uy, grabe. Ang galing kumamay. Ayos yan, siyempre. O ha? Sabay baliktad, diba? Yeah. Kinamay, Oh, binaliktad. tapos binaliktad. Mainit-init pa. Mainit-init. Oo. Pero okay lang yan. Yan nga yung masarap pag mainit. O yan, shake lang natin, di ba? O, di yung kabilang side naman yung nakakuha. Yan. O tapos, pwede na natin tong ano. Pwede na prito. iprito? Oo. Testingin muna natin sa Sige, mantika natin. testingin muna natin yan. Pwede na. Pwede na. Oo. Okay, so salang na natin. Laksan natin ng konti. Lakas ang konti. Oo. Ay, namatay. Sandali, babarilin natin ulit. Barilin. Wow! Apunte! Puputok talaga ng malupit. 100% Mm-mm. puputok to, pare. So, Ikaw na maglagay, ako natatakbong ganun. Ayan na. Pero hindi yan agad-agad. Mabilis. Mga after 5 seconds yan. Wang! Ayan na. Oo, Ang tagal pumutok. Ayan na. Ayan na yan. Ayan na. Ayan na. O, di ba sakto? Ayan na, sasayaw na yung Sakto. takip. Oo. Oo. Subukan natin ng konti dito. Tapos Yan, lapit kayo yan. para yung steam. Iyan, lapit ka. Hindi, pero legit bubuksan mo talaga kasi kapag hindi mo pinakawalan yung steam, magko-condense sa takip. Oo, lalo puputok yan. Babalik doon, Oo. puputok lang lalo. Di ba? Oo. Eh, minsan okay naman yung maraming putok, pero... Hindi, ibig sabihin, mainit, natawa ko sa init. natawa. Oo. As I was saying, okay lang naman yung maraming putok. Mhm. Di ba? Ayun, nakita mo yun? Oo, di ba? Kita May mo mga yun? telamsik, di ba? May mga Pumutok telamsik. kasi. Pumutok kasi. Oo. Pumutok. So, yan, mainit-init pa. Unli pops yan, tol. Unli pops yan, no? Walang tigil na putok yan. Tapos malalaman natin na luto na yan kapag hindi na siya pumuputok. Parang Tumatahimik sumuko na, unti-unti. Pag tumahimik na siya, di ba? Napagod na. Pero usually kasi, pag dumadami yung putok, umiingay. Umiingay kasi nga, putok ng putok. Yun yun. Tapos, di ba, nagsisizzle pa. So, yun. Kasi ang baboy mo, sir. Ninong Rai. Okay na to. Okay na yan. Bilis. Bilis, di ba? Yan yung sinasabi natin eh. Kapag manipis, hindi to magiging perfecto na yung tipong paputok-putok, di Hindi, ba? pero kung titingnan mo, ayan din. Oo, may konti maliliit, rin, di ba? oo. Oo, yan. Pero, yan, malutong na yan. Tapos nakita nyo, nag-render na yung fat. Eh. Yes. Ayan na, sumama na yung taba niyan dito. Kaya mas magiging malasa tong mantika mo the next time. Tama. Oo. Tsaka pagdating sa mga ganyang bagay, tingin ko, Diyos ko, baboy pa lang masarap na eh. Oo nga. Di ba? Kaya wala ka nang dapat ilagay na kahit ano. Baboy pa lang, solve ka na. Masarap yung baboy ito. Oh. Pero hindi yung bocha. Botsa. Di ba? Parang naging chicharon, no? Oo. Uy! Oo, di ba? Uy! Mamaya mas malutong ng konti yan kapag nahanginan. Oo nga Di eh. ba? Pabayaan muna Masarap natin yan. na mag-cool down yan. Tapos, sausawan, tol. Sausawan. Ano bang naisip mo sausawan, sir? Alam mo, gusto ko to may side dish. Pero, Oo. pampulutan na tawag. Oo, di sausawan na lang. Dip na lang. Gusto mo. sige. Dip. Ikaw, Ang sabi ng jeep, di ba? Oo nga. Dig. Sige, ano na lang, sir. Gawa tayo ng toyo. Para sausawan ng crispy pata. Ayun, Toyo sige. suka, tapos matamis. O sige. Tapos may konting sibuyas lang. Ayos, sakto yan. Oh, gawin na natin yun, pare. Kakainin ko na dapat, kaso Oo nga nag-roll eh. bigla eh. Ay, roll na pala tayo. Oo. Gawa muna tayo ng sausawan. Oo nga, sausawan. Mabilis lang yan eh. Oo, mabilis lang to. Sibuyas, pare. Sibuyas. Sa sa Amerika, iba't ibang klase sibuyas, no? Oo, pero ang usual na makikita mo doon, yung usual din dito, puti, dilaw, at yung pula. Yun nga lang, iba-ibang sizes. I mean, syempre, may alam mo naman yung pearl onion, Yes, tapos yung may pearl. iba-iba, di ba? Kasi usually dito, hindi binibenta sa mga palengke yun eh, bibihira. So, hindi ko alam dito sa palengke ninyo, baka ano, no? Pero sa ordinaryong palengke, hindi. Pero doon, makikita mo. Yung meron akong nakita dati, pre, napanood natin, yung sibuyas na matamis daw, pwede mong kainin niya para mansanas. Vidalia Ay, Vidalia ba? onion, No? oo. Tama ba yun? Pwede Nakatry ka na nun? Pwede mong kainin yun. So, mga galit asawa mo sa'yo. Wala ka pa lang asawa. Wala pa ako Okay asawa, lang, kaya oo. pwede pa. Oh. Yeah. Parang awang-awa ka. Oh. Gusto mo maawa ang pamilya mo Kasi may sa'yo. asawa eh. Si Ian kasi may jowa na, kaya ganyan siya. Oo. Pero hindi, yun nga Vidalia onion. Pwede, kaso nandun pa rin yung lasa ng sibuyas. O yan, ayos na. Sibuyas, pare. Sibuyas. Tapos, syempre Uy, suka. hindi ba Meron kami nabibili sa dito- Quiapo? Hindi nabibili sa Quiapo. Ano to? Heritage suka. Pare, heirloom. Heirloom, Suka. O, nung okay. pinanganak ako, tsaka ginawa yan.
Wow. So, ibig sabihin, wala nang palit-palit yan? Walang Naglalagay lang ng palit-palit suka? Bango. Parang Oo, sinasalinan lang yan. Para may pusod. Walang po. Akala ko pusod mo, hindi naman Pusod? nilagay dito yan. Akala ko nilagay. Yung gallstones ko nilagay Ayun. dito. May mo, sir. Oo nga. Diba? Diba? Solid na. Ito palang okay na eh. Pero Oo. lagay natin dyan. Okay yan ah. Yan. Okay. Yun yung maganda sa mga ganyang klaseng suka, no? Yung matagal nang nakababad yung laman. Yes, oo. Nagme-mellow out siya, tapos lalong lumalabas yung Yeah. yung sarap ng mga ingredients. Para siyang diba? wine na in-age mo. Yes, oo. Parang ganun nga. Actually, pagdating sa ganyan, kahit ano talaga ilagay nyo, pare. It's up to you. Nasa sa inyo yan. Yes. Toyo, pare. Mainly Ayun. for the color lang. I guess, asukal. Yes. Because why not? Oo. Yan. Tapos, masarap yan actually. Lalagyan nyo pa ng kalamansi. Pwede rin naman yon. Tapos, hindi na namin siya masyadong titimplahan kasi ito pa lang. Oh. Kompleto na. Kompleto na yan. May Oo. anghang na yan, may luya na yan, alam mo, may bawang yan, Oo. di ba? Kaya ito pa lang, goods na goods na. Tingin ko. And i-adjust nyo na lang kung gusto nyo, pero goods na, pare. Goods na. Goods na, goods na. So okay na tayo. Sir, pwede ko na bang hiwain tong baboy mo? Sige sir, ayos na yan. Uy! Uy! Bakit mo na? Hindi mo lutong? Malutong pa sa buwakan. So mga dali, nagmamadali sobrang sarap. ng pulutan, tapos mayroon kayong ganitong setup, mantika, ayos na tayo. Basta manipis lang yung hiwa ng liampo. I mean, pag kasi nagiinuman, sir, minsan kasi, ako personally pag ako makikipag-inuman, gusto ko, hindi ako pagod. Oo nga. Kasi malalasing ka kaagad eh. Oo, isa pa yun. Diba? Saka di ba kaya ka makikipag-inuman kasi nga gusto mo mag-unwind. Totoo, totoo. Diba? Papagurin mo pa ba sarili mo? Eh, mga ganito lang, simplihan lang, pre. Simplihan lang, basic lang. Akala nila mahirap di ba? So, ganyan ka simple. Tapos yung simpleng pusit na napakaganda ng texture at masarap. Yun. Ito na, pare, ang ating napakabilis na lechong kawali. Pare, napakatindi, napakasarap naming dalawa. Tikman na natin to. Yung niluto, hindi kami dalawa. Oo nga, niluto muna. Luto na nga ang mga pulutan natin. 'Di ba? Sakto palubog na rin ang araw. Oo. Baka gusto mo mag-chill. O sige, Diba? nag-order ka na ba, boss? Dalawang beer. Ayun. Naku, Ito yung nakakatakot Ito yung mong masukal na kapitbahay. Why the beer have tissue? That's expensive times 3. Yeah. My friend, you order nighttime already, no? When nighttime comes, the beer has tissue. Yes, my friend. No, can you remove the tissue? Can you remove the tissue? Because it's expensive with Yeah. the tissue. My friend, it will be expensive for you, not for me. Is correct, di ba? Thank you, thank you. Sagot mo my naman friend. yan eh. Sige, okay na yan. Pwede na yan, pwede na yan. Oo. Thank you, my friend. Bites you na. drink, no noise, ha? No noise? No noise, no noise. When we drink, we have noise. Yeah, we'll sing. Ay. Go, go, go. Sir, dahil ikaw ang aming bisita. Ayun. Yan. Tingnan mo nga naman, may tissue na, pinagsilbihan pa. Di ba? Itong puset, unahin na natin to kasi wala lang. Narinig mo yun? Wala tayong kakaibang ginawa dito. Nag-isa lang ng bawang, ginamit tayong chicken oil. Lasang-lasa yung bawang at saka yung chicken oil. Eh, nakita mo naman sir, nilagay natin bawang. Halos kasing rami ng puset. Oo nga pala. Pinusit ang bawang nga pala to. Pinusit ang bawang, hindi binawang ang puset. Pero sobrang okay niya. Tapos makakagat mo ng konti yung garlic, tol. Diba? Yung garlic natin, kasi iba-iba yung size niya kasi mali yung naggiling. Merong maliit, merong malaki. Pero alam mo, nag-work yun. Nag-work pa nga, nag-work pa Yung nga. maliit, yung crunchiness niya, nararamdaman ko pag kinagat. Pero yung malaki, yung lasa niya na luto sa labas, pero yung loob malambot. Pero alam mong luto, ang sarap din eh. Parang roasted yung dating. Roasted ang dating. Tama. Parang roasted yung dating niya, tapos hindi maanghang yung loob ng garlic. Yung Yes. tama-tama yung pagkakaluto. Tamang-tama, Yes. amat na amat. Pare, ibang klase. Palakasan tayo ng tunog sa palakasan. pagkagat. Parang may jalusing hinampas sa ulo mo. Diba? Ganun kalutong. Yung mga niluto natin, Sarap, napakadali, napakasarap, di ba? Ganyan lang kabilis Oh, guys. magluto ng pulutan. Pare, I'm sure, napakarami dyan yung mga nakatokang nagluluto Aha. sa pulutan. Di ba? Ako, yun ang role ko eh. Yes. Tapos, usually, napapagod na. Hindi pa nagsisimula yung inuman. Nangyari Pagod tuloy, na. Oo. nalalasing ka kaagad. Eh, hindi mo nakakasama yung mga tropa mo minsan, di ba? Kaya dapat, ganito lang yung mga lulutuin natin. Basic lang. Maiba naman tayo sa mga chichirya.
Di ba? Oo nga Bigyan eh. naman natin ng konting effort. Oo, mas masarap yung simple kasi nga napakadali. Tapos 'di ba, usually pag magiinom patak-patak. So, kaya na mo bumili ng pusit o ng konting pork lang. Yes. Oo. Oo. Parang mas masarap yung inuman, mas Tama. masarap yung bonding time. Pro tip lang din, no, sir. Sa mga nagiinuman tapos medyo maliit ang budget, sanay ako dyan. Leeg ng manok. Leeg ng manok, masarap din yan. Pakasarap ng leeg ng manok, di ba? Kung tunay na metal kayo, laman tiyan din nyo, huwag nyo dura yung buto. Ako, ganun ginagawa ko. Hindi, tolo. Parang ako sawa. Dinudura ko nila yung buto pag na-digest ko na yung laman. Para. At least nasulit mo na. Nasulit, di ba? Oo. Pero sir, maraming salamat. Ang sarap nung pagkain natin. And Masarap din ang pusit. maraming Yes. salamat at na-meet ko kayo. Kasi idol ko talaga kayo. Maraming salamat po sa pagpapaunlak. Oo, pero Sir, thank you. syempre, minsan ka lang mapupunta dito. Magkwentuhan naman tayo. Oo naman. So, magkwentuhan tayo. Walang taong hindi nakakaalam sa channel yan. Kasi kahit anong i-search mong recipe, matik yan, lalabas panlasang Pinoy. Pare. Mag-search nga ng Nilagang Dragon, meron panlasang Pinoy nun. Saka yung dinosaur na pinirito. Pinirito Pinakasimpleng dinosaur. version Oo. natin yun. Yan, oo, patis kalamansi lang. Panlasang Pinoy talaga. So talagang kilalang kilala na talaga. Mapa Google, mapa YouTube, mapa Facebook. Pasok na pasok lahat eh. Pare, ang galing. Sobrang natutuwa ako. Ang tanong ko lang, sir, hindi yon. Pero ang tanong ko, Kasagutin ko na eh. paano kayo nagsimula? Ano bang origin story ng panlasang Pinoy? Oo nga, medyo ironic siya kasi panlasang Pinoy pero sa US nag-umpisa ka. Taong 2009. Yun. 2009. Nag-migrate kami sa US kasi 2006. Tapos, nung unang punta ko doon, ako lang muna mag-isa noon dahil sa trabaho. Oo. Background ko is IT, di ba? So, IT. Yan. Eh di, syempre, nakapunta ka sa US, sa Chicago. Ako naman, namimiss ko yung pagkain natin dito. So, punta ako sa mga Pinoy restaurant. Sabi ko, baka mas masarap dito kasi yung mga ingredients, magaganda yung quality di ba? Sabi ko, sige, mag-order ako ng menudo, mag-order ako ng pansit, ng lechong kawali, ng kung ano-ano. Pero sa lahat ng mga napunta kong restaurant, doon sa lugar namin na yun, parang feeling ko, lahat sila halos may kulang na lasa. Kasi nagluluto na ako dati pa, so marunong ako magluto at talagang lagi ako nagluluto sa bahay tapos na-train din ako ni Ermats kasi nga may catering business sila before. So talagang sanay ka. Oo. Sanay din ako kumain, yung pinaka-importante. Importante Oo, yun. lahat halos ng mga karinderya na malapit to sa pinag-aaralan natin sa Manila, napuntahan ko na. Yan, Oo, ganun diba? dapat. Oo, kasi dapat tingnan natin lahat ng mga pagkain, tingnan natin kung ano yung okay, ano yung hindi, di ba? Yun nga, pagdating doon sa Chicago, parang sabi ko, mukhang hindi tama yung luto ng iba. Yung iba sobrang alat, yung iba hindi talaga tama yung ingredients na pinagsasama-sama. Lipat na naman ako kasi kumbaga karinderya happy yan. Ang turo-turo doon is Filipino store. Okay. Mga Filipino items tapos may turo-turo literal. Alam mo yung karinderya dito? Ganun. Ito. Tapos may restaurant din na Filipino restaurant. So iba din na. Sit-down restaurant na maayos. Exactly, sit down restaurant na maayos. Yung isa naman take out na may sit down na rin. Pero yun nga, hindi pa rin eh. May mga mangilan-ngilan. Actually, mayroon akong pinuputang palagi ngayon. Masarap. Yun yung nagustuhan namin. Pero besides that, wala na ako nakita pa na iba. Na talagang yung para lang sa sa gusto kong Timpla. sabihin natin timpla at saka doon sa level na gusto ko na gitna lang naman eh. Hindi naman ako nangyahat ng masarap eh. Gusto ko yung ayos lang eh. Yung tamang ano lang. Yung eto siya. Oo, ito lang yung aking gusto. Like, parang masabi ko na okay na to. Hindi naman ako mataas ang expectation eh. So yun, sabi ko, hindi pa rin eh. Paano kaya magagawa ko? Talagang sobrang taka ko at sobrang pagmamahal ko sa pagkain Pinoy. Sabi ko, gawa na lang kaya ako ng vlog. Mga panahon na yun, ang vlog, hindi pa masyadong uso eh. Vlog to hindi As in, vlog. vlog sa internet. Vlog. Oo. Ang YouTube dati nun, mangilan-ngilan lang ang nakakalam kung anong YouTube. Bago pa lang nun no? Taong 2009, no? Parang 3-minute video nga lang yung inumpisahan namin nun, yun yung pinakamahaba. Tapos noon, kapag matagal-tagal ka nang nag-upload, binibigyan hanggang 5 minutes. Okay. Kaya makikita mo yung si Panlasing Pinoy na mahiwagang kamay, welcome po! Ganun lang siya. Kasi yun. Pero, yun, ingredients, iniisa-isa ko, parang maturuan yung mga tao doon sa US na ito talaga yung proper way of cooking Filipino food, at least doon sa gusto kong criteria, doon sa gusto kong level of outcome. Ayos naman yung acceptance ng tao. Nagulat din ako. Dahil after a few days, may mga hits na. Marami nang bumibisita. Talaga? Oo. Few days pa lang? Few days pa lang. Kasi nga, yung WordPress na free account, pinopromote ni WordPress yun eh. Back in the day, di ba? So sa mga existing na nagsuserve lang sa WordPress sites. So sabi ko, gagawa pa ako ng ibang recipe. Nag-umpisa sa chicken adobo yan. Mga simple lang talaga. Mga tipong dishes na madaling gawin.
Mga paborito ko yan, yung nag-umpisa. Ginataang tilapia, yan, pansit. Okay. Ginawa nyo to out of the urge to share. Yes. Yun lang yun. Oo. Nandun ka sa US para magtrabaho. Yes. Pero, initially ba? Kasi, sa mga hindi nakakaalam ang website may kita yan. May kita sa website. Meron. So, nung ginawa mo ba to, aware ka ba sa fact na, pwede kong Kasi yun yung background mo eh. IT ka eh. Nandun na ba yun on the back of your mind? Aware ako na pwede siyang pagkakitaan, pero hindi ko alam kung paano. Free account ang pinaglang ko, WordPress free account. So parang wala lang, gusto ko lang mag-share. So, nangyari na sa panlasangpinoy.com, pero gusto ko pang pagandahin. Pag ginawa mo yung mga bagay na malapit sa puso mo, diba? You do what you love, stability will follow eh. Yeah. Stability will follow. Totoo yan. Not every time, pero at least most of the time. Kasi hindi mo man ma-reach yung stability, you can't complain na you're doing what you love. Diba? Kasi yun naman talaga yung gusto mong gawin. Tama. Walang nagpilit sa'yo. Yes, and ginagawa mo siya without sacrificing any other responsibilities. Wala. Diba? May trabaho ka, Yes. may oras ka para sa pamilya mo. Magluluto ka lang ng hapunan, nagkataon lang na tinapatan mo ng camera. Oo, nakatulong ka pa sa ibang tao na gustong matuto. Yes. Yun. Diba? Ang pure na intentions, pare, napakaganda. Diba? Alam mo na wala sa'yo, sir, pagdating doon, oras mo lang ng pag-prepare, saka yung extra pagod. Pero hindi mo na iisipin yun eh. Hindi Masaya mo ka na eh. Oo. Masaya ka eh, di ba? Bakit meron ba nagreklamo after mag-basketball na napagod ako? Oo, Siyempre, diba? given yun, di ba? Yes, Given oo. yun. Oo, Nag-exert ka ng effort Yeah, eh. tsaka sarap ng pakiramdam kasi parang stress reliever ko na din yun. Yes. After a day's work, na hard day's work pa nga minsan. Alam mo naman sa IT, di ba? Yes, parang, yes. parang gusto mo na umuwi, ano ka na, lantutay ka na, wala na, o yun. Pero ang ganda eh, kasi Oo. hindi ko talaga alam yung storya kung paano nagsimula to. Pero isang bagay ako sigurado na nagsimula ka sa YouTube nang walang monetization. Yep. Yun ang sigurado ako kasi alam ko yung era na yun eh. Nung nagsimula ka eh. Matagal Diba? yun, matagal na na yun. monetization. Oo. Sabi ko, ang galing naman ito. Ito yung mga klaseng sitwasyon na talagang makikita mong makikita mong pinagbuhusan ng time, effort, energy, fueled by passion, Yes. fueled by the ability to give. 'Di ba? Gusto mo lang mag-share. Kahit na imperfect yung mga videos na yan, sige lang, share lang, yun. Yes, oo. Tsaka higit sa lahat, yung masaya ka sa ginagawa. Yun mo. nga eh. Yun Totoo yun. yun, totoo. Hindi mo talaga pwedeng i-discount yung pagiging masaya mo sa ginagawa mo. Siguro mga 500 videos ako bago ako nakapag-monetize. 500 videos. Kung 500 videos yun, and you're making 3 videos a week, gaano katagal yun? Sa kalahating taon? Hindi lang. Hindi lang. 2 taon, 3 taon. 4 na taon. Yeah. Imagine mo yun. Imagine mo, 3 taon niyang ginawa yun. And Yes. hindi siya nainip kasi hindi niya alam na meron palang inaantay. Oo nga, exactly. Alam mo yun? Hindi mo alam na yun nga ang kagandahan nun. Wala lang sa'yo kasi gusto mo makatulong and in return, nakakabili ka ng pangbili ng ingredients. Sa website to, ah. Sa website, to, ah. oo, Hindi ad-rev ng YouTube to, ah. So yun, sa website yung ad-rev, pero yung sa YouTube wala. Wala, Pero wala talaga. lumalabas lang siya sa YouTube dahil nga sa video, right? Tapos biglang may monetization na. Sabi ko, ay salamat, makakagamit na rin tayo ng YouTube as a source of income. 500 yung binangko mo. Eh di lahat yun, mamomonetize. Oo. The rest is history na naman. Ayun. Ayun. Pero yun nga, tatapusin na namin ni Sir Banjo itong inuman namin. Magandang comparison yun eh. Oo, Parang maraming salamat sa Pero- panonood, di ba? sarap. Fresh pusit. Simple lang. Oo. Simple lang talaga yung pagkain. Sobra. Oo. Kung gusto nyo pa ng mga gantong klaseng episodes, yung kukuha tayo ng mga bisita, makikipagdaldalan tayo, comment nyo lang sa baba kung gusto nyo ba at kung sino yung gusto nyo gawa natin ng gantong parang kwentuhan style, interview style, or parang podcast style. Oo nga, no? Parang sharing lang. Yeah. Tapos Kasi kung gusto bagong nyo rin format. na, kung gusto nyo rin na may iniinom na ganito sa mga vlogs ko, Yan. bigay naman. Baka naman, di ba? Baka naman daw. Maraming salamat, Sir Banjo. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng vlog na to and maraming salamat sa pag-share ng experiences. Thank you. Magpapakalango na kami. Hindi, joke. Ano lang? Inom daddy. Inom social ba? Sip-sip. Hey, motherfucker, what time? Close? Close already? Yes, my friend, you know. Fucking night! Mother chut! Of course we drink at night. Yeah. No, drink. Drink already done. You go home. You You, don't- also you- go home, Sanchi, go home. We'll go home. You don't pay, okay? No pay. No pay. No pay. Bye-bye. No pay. Bye-bye. Mother chut, 5-10 already. No, bye-bye. No pay. No pay. No pay. Hey, you yan, you pay. Ay. Hard to.